Good morning, guys. Wow. You might like the clouds right now. I mean, it's a cloudy day here in Cebu. You know, it's a good relief. But today is May 1 basically. It's May 1 is Labor Day. It's a holiday. And this is for our, Labor Day. So, muna. It's the day sa ato mga kuan ba? The people who laborers kunuhay, but it's the people's day na kita mga people who are working, and for people who are doing something, especially manual man in labor. But hey, para nako, for Calami Cebu example, it's the day also that we give thanks, give credit to the people who cook, who make, even who serve our delicious food, no, diba? Kay gini mga kuan, they are the people who are very important also for our hotel and restaurant industry, diba? It's nice that we give them a day. I mean, a day to give credit, give thanks, because sometimes in the era of personalities, influencers, we sometimes, or most of the time, we forget to give credit to the people who are behind the food, the people who work hard, who grind, who get paid, who are mostly underpaid even, diba? We sometimes, or most of the time, we overlook, diba? Kasapan pagali sila, diba? Mariging ana ba? We treat, i-treat ang waiters like, waiter, diba? Stick to kaayo mga tao, may kay mga saba, very quick to criticize, diba? Very quick to judge, diba? Ano ba? Dali na kay ingon man, nilami na pagkaon. Wow. So easy to say why lami ba eh. Even in my posts kunahay sa mga daghan mo ingon some place na why lami, it's not simple. Ingon mo why lami balain gina para nako lainan ko mamina na mga mo ingon why lami, diba? Grabe sa nang why lami, it's like there's no yummy factor o yaki na pagkaon di sa. I don't think most of the time na to gi-post na those mga lechon manukan, di ba, why lami na sila lasa, di lang kinimot live, but na sila lami, pero ikaw walang kakauyon tingali, but namin yung tag-why lami wagi marong nagwitag wagi lasa ba why kuhan, di ba? And it's not easy to say that, para lang na ako, but it's quite hilas na kayo, di ba? Okay. If you're criticizing a food na affordable, di ba, prato na pagkaon, ingon na simple na kay ingon why lami, di ba? Or lisod sa doy, di sa makaingon ka na inang ni mo type tingali mura nagtao pa mga patignaong di na patignaong mga tao ko ana di lang ni mo type po, di ba? Di ba? Kaya say ang patignaong para nimo, ang way lami para nimo, lami na kaya para sa uban, di ba? So mura na ko ana ko ba na kita dapat tingana chill. Lisod na bitaw taga, it's like parang ako that's hurtful mo na ba, di ba? That's too much, di ba? O ano kayo ba? Yeah, but we're in the world na judgmental na lagi ang kalibutan, so it's normal na sana na yung ana, but in a world sa na sensitive sa kayo, ay mo sa nagkuhan good,
makasakit gina kay daghan kay sensitive ba ang tao. That's why even Kalamay Cebu is not a critic blog, di ba? Ang ako ng purpose ng Kalamay Cebu is to show you what's there, what's available. It's for you to judge. Oh, manasakto sa dahil. Isa ko mo judge ni mo kung mo ingong gagawin lang maintenance. But it's for you to judge, di ba? Tana mo sa akong opinion, I always try to find the good merits of food. Only available. Might not look, sometimes it might not look the best. Although lagi no na overpriced. Maybe nga na lang overpriced ra, mahal ra. Rather than may like way lami, di ba? How much are you gonna pay for that food, for example? Di ba? Mamre mo matter lang pila ang para nimo ang valor ng pagkauna. Di ba? Palit pa ka. Di ba? Anyway, hopefully mo manaog ning ulan. Okay, we need the rain. Well, we need the rain. Ganahan ko ning uwan, eh. Hopefully kaning ulan manaog ni para, of course, not only para sa tong tanom ba, para sa mga tao. I guess para sa nako tingin nindot iligo guwan, no, di ba? Ayaw mo, don't waste the rain, no, di ba? Kung maabtan na ko yan na ako sa kuwan, ako sa buwa, maligo lang tigos uwan, eh. Let's not waste the good water from the heavens. Pero wow, na kung anong yun na nato, balik ta. We love to thank all those people behind, no? Not only kani mga sa labor lang na mga kuan manahimos ko, especially lagi sa ako sa mga restaurant industry, mga street food vendors, mga cooks. We don't give them enough credit gid sa dosahay. Thank you. Di ba? Even na kanang mga food entrepreneurs lagi. Di ba? Himog mga pupungko diha, mga pupungko vendors, mga himog mga bula-bula diha, mga baon ninyo, mga nakuan ba? Mga karinderya, owners, cooks, servers. Ay nako, papi. Sama papi ha. Lagot kong tanaw na. Maligsan niya. Og not kayo traffic today. But guys, mana, let's always give them thanks. Ang kanindot tadi pero sa Amerika kita, they love to tip sa ato. Kita mag-tip. Nag-tip, ginagmay, pero pero para pa lang yun. We forget to give credit to sa highland. Salamat as much as possible, mana. I'll try my best na, to do my part also to give thanks, to give them credit. Okay, mana. Mamsali goal nato is to let people know that the people behind the food, lang yun atong in a way advokasya, di ba? Some people love to explore mga Instagrammable ba, mga aesthetic mga restaurant, cafes. Kita as much as possible we look for lami yun. Or mag substance ako over form lang ato, while ganahan mo mag picture sa aesthetic, balik rin mo tas pagkaon, di ba? Recently I asked people the restaurants that they missed, ano bang nawa na karon, their favorites before doesn't exist anymore, like uban Siopaw King, o di ba, Wimpy's, o di ba, Madels. Tama nga katong ako mga memories yun pagka batanon pa ta younger, itong mga putsiruhan diha sa Kilins Robinsons, diha sa Metrobank Dapit, Samis, so mga Silver Dollar. Mingaw na ko katong nila yung mga recent mga 10 years ago, mga itong mga larangan diha sa may DOH. I always remember that na mga larang lesdaan, mga mukha o ta kada hapon. Nawa naman to, Singapore like man laging Cebu. But yeah,
many like old time restaurants, mga Bisayan restaurant. Ito to International Rice. Ito mga revolving restaurant. Tagan kay mga kuan yum tree even in Rustan. So tinuod na namian kay ko sa palabok nito. Makasado sa hayo una ta ba na there are many old favorites that doesn't exist anymore. Murag makakuan ta ba? Murag oh my goodness, what naman ini sila, di ba? Mga Goldie, sakto na mga. Pero gina, even Don Henrico's before, di ba? Lingaw kay Don Henry. Kasi ganahan sa Texas Fried Chicken. Oh, di ba? Grabe grabe kay mga answers at sa kalamin yun. So, you know, we can't take this for granted ba na someday, takay ba ka mga ganahan kananan mawaarasad na. And as much as possible, maulang yun na yung trabaho na ko sa Calamity Cebu Tingalis to document those places. Well, eventually, di ba, takay ba or hopefully it will last like 50 years from now ang wala na tayo. Ingon din, uy, bao din yung kaon din silang luluan eh. Di ba? This is what we're talking about. We're gonna pila naman ang restaurants mo last like 50 years. So, di ba? 100 years. Lisod manguna saan, pareho na nas uban man na. Sometime, the ones who made it, ilang mga anak, di na mo padayon, or ilang apo, di na mo padayon. Ako na. But in the end, wala gyapon. Mahuman na itong trip. Pasalamat sa tanang kugihan who's behind the good food, from the chefs to cooks to servers. Happy. Happy Labor Day. Diba? And thank you for all your service. And I know, kung mitag kita mga labor ta or entry level mo ta na trabahante, we always think that we're always gonna be underpaid. Pero malay na, kita kaya what we do, you know, we're as important as the management or even the owners, di ba? So, pasalamat yaman yun ko ninyo ba, nato ba? Di ba? Kaya ana, gina. And someday, makasabot-rasan mo, kamo na yung matag-iyas negosyo, di ba? Sana, hopefully, you know, to all employers, business owners, treat your employees well. Hindi mo sila lalim ba, di ba? You might think na nagkiling sweldo yung ihatag ka pa, magkakuhaan yan. As much as possible, tig-on mo gina sila ilang effort, di ba? Inihap mo na. So, thank you so much yun. Thank you. And, I hope to see you sa sunod ng laglaag. Bye.